Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pansit canton at iniyaw na tuna panga. At meron tayong sausawan toyo mansi. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mga tamo kay Kapampangan. Mga tano po. Mga tamo po. Ayan. Paano mo lakay? Ano tayo, rice? Ang tingnan yung tuna panga, oh. Dito ko na yan. Gusto ko rice. May kapali nasi. Tapos pansit. Parang Oo. Pansit. Ayan. Oh, tawag dito. pansit Canton. canton. Ayan. Una subo na tayo. Sige. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tano po. Mga tamo. Sige. Ba't walang laman yung nakukuha ko? Ayan. Kanyaman. Masarap. Guys, sarap nito. Manta. Yaman na. Pansit.
Yung anak ni, ni Ate Rowena Tibara, na papashoutout na mag-birthday yan. Shoutout. Shoutout po sa anak ni Tita Rowena Guevara. Nakita ko siya sa Santo Tomas. Shoutout po, and happy birthday sa anak mo po. Sino si Tita Rowena? Kasi pa po kakilala. Umalis na siya. Nasa Manila na siya ngayon eh. Kaya makatok na? Magpapabao. Kaya kilala. At sinabi ng ating kinantagilo, karikepa mo. Pakay. Siya na po ate. Shoutout sa anak mo, Tita Rowena. Happy birthday po. Yung sarap nito guys. Yan. Ito, laman. Kala kong pansit manyaman. Manyaman yung pansit. Na? Sa sulok. Ay, laki na sa Kala ko wala na laman. Yung balat, di na natin makakain ng matigas yan. Sarap. Yan, konting rice. Ito. Paras. Ayaw mo na. Paras na talaga. Paras. Alam ko natin laga. Langot ka talaga. Muna yung maparas. Tataluya pala maparas. Ang sarap. Ayan.
inihaw na tuna panga. Yan, sarap po. Mura lang yan. Nabili lang namin sa sa Osave na. Ayan, happy birthday sa'yo. Yan, alam mo na kung sino ka. Happy birthday. And happy birthday po sa anak ni Ate Rowena. And happy birthday sa lahat na nagbe-birthday ngayon, August. Ang bilis, no? September na, malapit na yung bare month na. And malapit na din yung Pasko. And syempre, malapit na din yung fiesta, ne? Muna yung madanong. Tubig pa rin. Baha pa rin dito sa amin. High tide. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout. Dagdagan pa po natin sila. Ay, mga pudibis, agi sa mga ng pamanmi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga